Merry Christmas sa inyo lahat. Naku, panibagong Sabado na naman ang ating kwentuhan dito sa Turbo Time. Latest motoring news, traffic issues, road safety. Papasadahan natin lahat na naman yan ngayong gabi. Ako po si Mike Potenciano. Hello, maing gabi. Sa inyong tanan, I'm Lindy Pellicer. Nakatutok kayo ngayon sa Signal TV, Channel 6. Live din po kami sa facebook.com slash 1PH on Signal at syempre sa YouTube. Hanapin lang po ang 1PH. Okay. At yan, pwede rin naman tayo makisali sa usapan dito sa ating text line 0917-573-1538 at mapapanood din tayo sa Turbo Time via delayed telecast mamayang gabi sa TV5 11pm. Ayan, no? So, okay, uh, tayo nanonood pa rin yan, eh. Okay. <laughs> okay. Oo. so, post, ano, post-show uh, mga... Yes, and alam mo, four days to go na lang, Lindy. Ikaw ba? Tapos na shopping mo? Tapos na. Ah, <laughs> uh, may, may mga kapahabol pa. Oh, ako hindi pa. So, kailangan ang dami pa natin gagawin. And talaga, kita mo naman yung traffic jam sobra-sobra na dahil Hello. nga talagang, alam mo, naghahabol na lahat. At alam mo, meron tayong isang guest, ang, guest natin dito, hindi pa rin natin nabibigyan ng Christmas gift. <laughs> Mamaya yun. okay. Mamaya yun. Kaya sa mga mga ano traffic diyan. ang ulo, Pasko na. Oo. time of giving, so give way. Yes, and alam niyo talagang alam <laughs> no? mo maganda nga dito sa ating Christmas season. Even though ta traffic na mga tao, parang at least parang napagbibigyan rin nila dahil nga ang ating ano gift of giving, no? Itong ating uh, ating very very good na season ngayon. Tama. Mm -hmm. So lagi po natin isipin 'yan. Huwag iinit ang ulo. <laughs> <laughs> Ngayong Christmas season, siguradong marami na naman ang ah, nag-iisip na bumili ng bagong sasakyan. At dahil rin dyan, naku, ang tindi na ng traffic. At saka, paghihirapan naman na natin lalo-lalo na ang commuting ng itong during rush hour. Ha, Lindy? Oo no, talaga, Mike. Naku, naiiyak na. Naiiyak oh, ka oh, na. Oh, Nakakasakit na ako sa traffic. Oh, oh. <laughs> so, so anyway, a short introduction on our guest. Mike, yes. Mike, na matagal mo na rin kilala. Mahigit 20 years na ang experience niya sa banking and finance. Ang focus niya on credit for retail at corporate banking and consumer. Nag-aral siya ng strategic business economics program sa University of Asia and the Pacific. Nagtapos din siya ng Masters of Business Administration sa University of Regina Carmeli. Para bigyan kayo ng tips sa pagbibili ng brand new o second hand na sasakyan, makakasama natin sa studio ang General Manager Nice. South Asia Link Financing Corporation. See, Joel Cruz. Hey, Joel! Yeah, Good evening, Lindy. Good evening, Mike. Finally, yes. good evening, uh, GM Joel. Talagang thank finally... you for having me here. Ha? Oh, okay. finally, we got you over. Okay. So, talagang alam mo, Joel, matagal na tayo magkasama and talagang bagay na bagay itong ating topic sa pagbibili ng brand new or second hand unit ng mga ating mga consumers. Oo, no? oh, lalo na po magpapasko. Oh. <laughs> gusto, ang regalo, kotse. Kotse, yan ang gusto talaga. Pwede namin sila matulog. Lungan. Yeah. Lungan. So, ito Joel, where ako, Where do I start if I want to buy a car from you? Mm -hmm. A new one or, or, or uh, which is second hand? Which is your focus? Yeah, again? so ang focus kasi namin Mike and Lindy ay sa second hand car financing, ano? Mm -hmm. Usually we have tie up with uh, second hand car dealers all over Metro Manila. Yeah. So pagka yung borrower or yung uh, prospective applicant or customer may nagusto kotse, mm -hmm sa isang dealer, i-refer sa amin yan para kami naman, kung hindi nila kayang bayaran in cash, if finance namin yung portion of the cost ng vehicle no acquisition. You're there to save the day, in other yes. words. Yes. <laughs> Pero alam mo, bago tayo pumunta sa specifics, alam mo, gusto ko muna malaman ng mga tao, bakit SAFC ang nandito? Kasi alam mo, matagal na natin sila kasama and at the same time, bigyan mo naman kami counting history, uh, you know, GM Joel. Ano ba nang, uh, paano nag-start ang SAFC? Uh, ang <laughs> SAFC, ang or South Asian Finance Corporation, started uh, in 2003. Oo. Oh. So, nagsimula kami sa mga small business loan, yeah. mga 15, 20,000. And also uh, through the years we were able to grow our business. Na uh, ngayon, uh, malakas din kami sa second hand car financing. Oo. Car refinancing yung magsasanla ng ORCR nila. Yes. So, okay. Also uh, brand new and second hand truck financing. O, kasi kagaya mo di ba sa atin Lindy, no? We have yung mga events natin. And then meron mga sometimes yung mga sponsors natin will pay us after the event. So, quite like, complete mo muna. So, ito ang something na yung bridge financing, very important para matuloy at magawang successful ang ating event. No? Yes, tama yun, Michael. Ang dami-dami naming mga kliyenteng negosyante na mga short-term yung needs, 3 months, 6 months. Uh, kasi kung mag apply sila sa iba, sa banko, medyo... Matagal ang so, proseso. Medyo matagal ang proseso. Isang buwan, dalawang buwan ako galing ako mismo sa banko eh. Oo nga. Pag nag-apply ka sa akin, swerte na one month sa'yo. <laughs> <laughs> But sa, sa kumpanya namin, uh, we can do it in three days. Uh, Pagka nag-five days ka, medyo pangit na servisyon namin noon. Matagal na yun. Uh, sa business loan. But, pero pagdating sa car loans, uh, one day we can do it. Uh, apply ka today, tomorrow makukuha mo yung proceeds mo or kung bibili ka kotse, uh, for as long as complete your requirements, the following day, okay na yan. Okay. So, so with us is mm, Trips The complete the terrific trio si After Turbo Time. Ayan si Trips. <laughs> Sir so Joel, trip me me you know? meron akong tatanong kasi maganda yung sinabi ni Sir Joel kanina tungkol sa OFWs na magpa-purchase at saka yung idea kasi nung, nung second-hand purchase ng vehicle. Tanong ko, Is the process the same, sir? Magsisimula ba ako sa down payment? Tapos bibigyan mo ako ng papano ko huhulugan yung kotse, yung monthly ko. Yes, sir. Ang pag-down payment dyan ay sa dealer na mismo. Okay. We finance a portion of the uh, car, yung cost of acquisition. Uh, most of the time, ang, ang loan value namin, ay mga 70 to 75 percent okay. yung value ng car. So, okay. ang borrower, ang applicant, would pay the 25 to Correct. 30 percent na okay. down payment. Okay. Direct na sa dealer Correct. yan. That applies to second-hand vehicles? Yes, sa second-hand okay. vehicles. Okay. So, oh. so cambio ako doon nole because OFWs, di ba? Lalo na yung mga mga seaman, mga mga kapitan sa barko, mga nagta malaki ang income nila eh. And usually are very practical when they purchase, eh, they purchase second hand vehicles, di ba? Yeah. Most likely kasi siguro yung thinking nila mas stretch nila yung income nila. How do you do that? how will they go to you and apply to you yeah. um, they, they can go directly to our offices we have 43 branches eh. okay. mm -hmm. ano, and we have a head office in right. Pasig City and also pwede rin through our website www.safc.com.ph they can apply there just their name address and telephone numbers and then our customer service will be the one to get in touch with them mm. oh, Okay. so do and on, and the requirements if may uh, isang OFW uh, hinga ka namin kami ng contract of employment correct oo uh, kung nasa ibang bansa ka na yung remittances mo okay oo so th through that pu pwede siyang mag-apply din ng car loans mm. ano second hand car kung gusto niyang bumili but also nakikikater din kami ng mga papaalis pa lang mm -hmm. oo oo okay. yung kailangan nila pang iwan sa pamilya correct oo, kahit hindi sila bibili ng kotse yes. oo uh, mag-apply sila sa amin Uh, yung mga requirements na uh, working visa nila, yung overseas uh, employment certificate, tapos yung mga contract of employment na validated ng POEA, ah mm -hmm. uh, hinihingi namin yon. Okay. Right? Uh, and then based on that, mag-evaluate kami tapos titignan namin kung magkano pwedeng pa pautang sa kanila. Okay. Usually itong mga OFW na to, ang gusto nila ay bago umalis, may para masiguradong tuloy-tuloy yung mabubuhay ang pamilya magiiwan okay, okay. sila ng mm -hmm. oo oh, oh, counting pera oh, no? correct oh, so correct iyon ang pinahihiram din namin sa kanila. So Oo. ngayon ang um, very vital na issue naman dyan is eh, siguro compare, comparing naman yung mga interest rates. Kamusta naman ba ang ating interest rates? Uh admittedly we are ano we are uh, a little bit higher yung mm -hmm. yung interest rate okay. namin sa bangko. Kasi uh, yung pinauutang din namin eh hinihiram din namin sa banko yan. Okay. Oo, okay. Sa okay. mga so, creditor banks namin. Plus you assume the risk, di ba? Oh yes, plus this? kami yung risk. But uh, sa industry, mm -hmm. I can say na very competitive kami. If we are not the lowest, we have mm -hmm. one of the lowest interest rates compared to our competitors ano okay. uh, across financing uh, the financing industry. Okay, kasi alam mo, before si Lindy na naman, meron <laughs> pa rin ako isa pang general na okay issue. Though. Bakit? <laughs> <laughs> bakit meron? <laughs> ba, bakit kayo? Also, okay lang sa inyo second-hand na units. Kasi alam mo, marami mga banking institution dyan na parang nagsha away from financing okay. second hand units. Well, alam mo Mike. Uh, we've been doing this for the last 10 years, ano? For more than 10 years na. Mm -hmm. So kabisado, kabisado na namin market na 'yan. Okay. Oo. Uh, okay. Kaya ang sabi nga namin, yung competitive advantage namin with the banks, mm -hmm. Unang una yung proseso namin matulin. Oh, okay. In one day we can do it. Oo, oh, wow. okay. Sa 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 car financing refinancing, ano? Mm -hmm. Uh, kung UFWC man ngayon, kung mapunta tayo doon, 4 hours, 3 hours. Pasok oh. ka sa opisina ng alas 10 na umaga, yeah. pagdating ng alas 2 ng hapon, daladala -dala mo na yung loan proceeds mo. Oh, talaga? Iyan oh, ang, yan ang basehan <laughs> okay. namin. Oh, oh, oh. Yung matuli na proseso. Oh. Yan lang ang advantage namin talaga over over our competitors. Eh. Mm, yes. Of course, uh, kung maganda interest rates, mm -hmm. isang advantage na rin yan. But, ah, uh, Talaga ang pinagmamalaki namin ay yung matuli na proseso ng aming kumpanya. Oh, oh. So okay, so Well, considering that, what are the financial considerations nga when buying a brand new car and a second-hand car? Oh, ang simple lang requirements dog. namin, no? Oh. Mm -hmm. Hindi kami nang ng na ITR. Mm -hmm. oh, oh, okay. Titingnan namin kung ika employed mm -hmm. Diting lang namin yung mm -hmm. ano mo yung sweldo mo, mm -hmm. certificate of employment mo with compensation, yung payslip niri-review lang namin yan. Mm -hmm. Tapos, of course, we do also conduct background and credit oh, oh, investigation. Oh, important. Oo. So, pinupuntahan din namin. Minsan sa bahay, yeah. uh, tine-check namin. Uh, kung bibili ng kotse, dapat may garahe at least. Oo, di ba? Correct. Parang gano'n. Yeah. Ah, kung ikaw na may negosyante, kahit wala ka ITR, ang hinihingi namin yung at least yung bank statement mo. At least makita namin yung flow of, ano mo, uh, yung cash flow mo. Yo, mm -hmm. yung pamilya mo kani pumapasok, kani yeah. lumalabas. Okay. Oh, okay. Uh -oh. so, mas risky, actually mas risky yung ginagawa ninyo compared to the bank, the bank, Sharam sigurista eh, yes. 'di ba? Sigurado talaga yung bangko. So inyo, <laughs> <laughs> you para you take the risk. Yes, yeah, okay, so um, kaya ang interest okay, nice. din namin is risk-based. Oh. Uh -huh. Alam naman okay. natin sa investment, eh high risk, high return, low risk, low return. Mm. So, ang interest namin is risk-based din. Ano? Correct. But, uh, be that as it may, masasabi namin ang hindi, hindi na rin risk-based ngayon. eh uh, Ang mandate nga sa amin ng aming chief executive officer is to bring down the rates as as low as uh, we can. Oo. Mm. Kaya talagang in 2019, nagbaba kami ng half, to half percent, 0.75%, up to 1% sa interest rates. So. Okay. And uh, sa mga existing customers namin, abangan nyo, by 2020, mm. ibababa pa namin. Ibababa pa. Na. Wow. So, That's sabi a good ma. sign na oh. parang gumaganda ang ating e economy rin yes. dahil yes. bumababa ang inyong oh. mga interest rates. Yeah. 2020 oh. is a good year. I can, I, I can see it. Namin, <laughs> 2020. Okay. Prophetic 2020. Prophetic. Uh -oh. oh. Joel, may tanong ako. Okay, sa, yes. ano, very interesting talaga kasi yung second hand financing let's you know let's go to the consumer Kunyari ako meron akong kotse sa bahay kailangan ko ba i-trade in yung kotse ko can you handle that for it or should i handle it myself first before i go to yeah, you hindi company? na Raymond uh, uh, basta mag-submit ka ng requirements namin katulad uh, noon yung kung ikaw ay isang empleyado yung COI mo payslip uh, uh, or kung ikaw na may meritance din natanggap uh, once na ma-determine namin yung capability to pay Uh, mapaprocess namin Kahit hindi mo kailangan Isan lang yung kotse may If oh, you want, okay. Additional vehicle eh, Additional acquisition mm -hmm. We can finance your Additional acquisition Correct Oo okay. oh. Ang gagawin mo lang Kung second hand car yan uh, Pwede May mga tie-up dealers kami We can Pwede ka namin samahan mm -hmm. mga tie-up dealers namin Kung may oh, nagustuhan okay, ka Okay uh, Alam naman natin Ang presyo na yan And then uh, A portion of it Siguro 25 to 30 percent Da-down payment ka Correct Yung 70 percent 75 percent Uh, kami na ang mag-finance. Uh -huh. Ang terms naman yan, medyo maluwag. Uh -huh. o, kung gusto uh, one year, two years, up to four years, pwede. okay. And there are instances na binibigay din namin five years. Five years. Siyempre, depende na rin sa model ng kotse. Oo. Mm -hmm. Uh, ba, kasi kami, finifinance namin up to 15 years. Oh, okay. So, by 2020, yung mga 2004-2005 na second hand, okay, pinifinance pa oh, namin yan. Oh, okay. Pwede pa kung meron kang nagustuhan. Si Mike nga, sabi niya, ah, yung old cars, di ba, uh, na gagawin natin race pang race star? cars, oh! pwede i-finance yun, yung mga ganon. <laughs> eh kung ano, oh. kung kunyari, bibili ako sa'yo ng uh, small sedan, gagamitin ko for TNVS. So transparent naman ako sa so, being chrome going to use it for commercial grab, purposes yeah. okay. or grab, Oo, may kanyan. may meron kaming ganyan okay. yung ano uh, parang public utility vehicle. Okay. O medyo okay. mababa lang ang kanyang loan value. Ang okay. uh, yung, yung usual would be 70 75% diyan pinakamataas na loan value namin 60% ang 60 binibigay namin. Okay. Okay. So kung let's say 1 million yung kotse mm -hmm. ma-finance namin up to 600,000. Okay. O okay okay So alam natin na, uh, you know Joel meron kayong you know aside dyan sa car financing Oo. at dyan sa mga business loans etc ano pa mga ibang services na nao-offer ng SAFC Oh ah mer meron din kami Mike malakas din kami sa truck loan track ano? loans. Sa pagdating sa truck loan uh, nag finance kami brand new and okay. second hand Oh ikaw ay isang negosyante na you want to expand your business <laughs> yes. gusto mo uh, let's say nasa logistics ka <laughs> mm -hmm. gusto mong bumili additional track. Oh, oh. Pwede namin i-finance Ah, oh, oh. uh, meron din naman kami yung mga nasa construction industry. Yes. Oh. oh, marami kaming kliyente, mga government contractors eh. Oh, Bibili so sila ng equipment, oh. uh, dump truck, gagamitin sa business yes. oh. or bridge finance din uh, pang pang sweldo, uh, pambili ng additional material nila sa, sa project. Pinapasukan din namin yan. Marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik ng Turbo Time. Okay, okay, Alice. Okay. <laughs> okay, nagbabalik na naman ang Turbo Time. Kasama pa rin natin ang General Manager ng no South Asia League Finance Corporation na si Joel Cruz. So Joel, nako, ang ganda ng ating topic pagka before the gap. And ito na yung about mga businesses natin na pwede nyo pasukan. Oo, uh, ito nga, na-mention ko kanina. Mga malakas kami sa truck loans. Track loans ano? so, oh, Usually, mga logistics ang nahiram And, Also uh minsan, mga kontratista sa gobyerno kasi alam niyo naman build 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 natin yes. ngayon eh ngayon so talagang uh, ang daming proyekto uh, eh pero so, alam mo ang gusto ko lang i-isingit you know, mm -hmm. ng dito pero yung kaya kaya no sinabi niyo yung brand new and used na vehicles, hindi pa kay parang natatakot na even sa trucks eh used trucks ang uh, ifi-finance niyo ah uh, hindi naman kasi alam niyo uh, dito sa bansa natin eh mm -hmm. ang ang pasok talaga ng second-hand truck. eh From marami. Japan, dadalhin dito, i-recondition. -re oh, yes. Yun naman, pag na-recondition, sigurado tumatakbo na. Oh. Oo. Maganda na. Pag na-certify na, oh, na oh, roadworthy oh, yan. Oh. Especially sa other countries like Japan, hindi nila papa-export daw yan pag uh, talagang wala yung eh, certification na yan. Yes. Roadworthy. Oo. Oh, oh. uh, also, marami sa atin uh, mga China-made trucks na din. Ano? Oh. Pinifinance din namin yan. Oh. Brand new. Maraming kumukuha sa amin brand new financing China yes. Trucks. Oh. Oh. Ang maganda sa China Trucks naman, Tribs, alam natin, original left-hand drive yan. Oo, oh, original so, left-hand drive. Yan ang drive. napakagaling naman Pero, ano, kasi since yung discussion natin nandiyan sa commercial na na kwentuhan, di ba? Paano, for example, ako, kooperativa, lapit ako sa sa'yo, Joel, sabihin ko, I want to purchase modern, yung mga modern jeepneys natin. Ah, okay. Kasi PUV magandang topic natin. yan, yung oh. PUVMP dahil to tell you honestly, Raymond, wala pa kami dito sa produktong okay. ganyan. Ano? Okay. Pero pinag-aaralan na namin. Yes. Kasi alam namin na itong PUJ ay sooner or later talaga mape out. Correct. Ano? Yes. So gusto din namin pasukan yung market na yan. Correct. Yung pang-upgrade ng jeep natin. Ano? Yes. Prior to itong, itong pace out, malakas kami sa PUJ. Nag- nagahan rin kami dyan. na oh, really? papa Nagpapautang din kami, PUJ. Amazing. Kaya lang, uh, For the last uh, two years, medyo nag down kasi. Uh, me, kasi nga, ang gusto ng government ay palitan na sila ng bago. Uh, Mag-modernize. Mag-modernize. oh, mag oh. oh kagulat-gulat yun, Mike. Nag-finance ng PUJ. Oh, so, yung mga vehicles na yung mga narae ano di ba ang mga gumagawa niyan tayo sa atin sa San Pablo sa Cavite yeah, so, tas, so you go directly to them and then it's it's considered brand new you yes oh, pwede or okay. yung iba marami din yung existing okay. may existing PUJ gusto nilang bumili ng additional so Amazing. for the additional fans okay. sasanla nila sa amin yung PUJ correct Oh. Raymond, magugulat ka. Mike, hindi oh. ano, hindi lang PUJ. Oh. Hanggang ngayon, nag-ano nag, kami? Tricycle Loans. Oo. Oh. Nag-ano oh. kami oh. ng Tricycle oh. Loans. Okay oh. so, rin yan. Malakas din kami sa Tricycle Loans. Oh. Oh. At ito, masasabi ko, sa Tricycle loan ang kumpanya namin ang pinakamababa ang interest oh. sa lahat ng financing company. Oo. Oh. Oh. Pinakamababa kami. Oh. Okay. Oh. So, sa future ng ano sa future nitong commercial perspective na ito electric vehicles papunta tayo do't di ba electric, electric. Oh, oh. jeepneys electric tricycles oh, oh. kasi you brought in the discussion of tricycles eh. oh. um nakikita mo nakikita ba bang future dyan as a finance guy in this industry uh, yes raymond ano uh, kasi kami uh, as a financing company ang talagang purpose namin is to cater sa needs ng aming oh. customers correct So whatever yung needs na we see in the horizon. Correct. Ready kami dyan na suportahan. Mm. Oh. Okay. So ngayon wala pa kami pero by next year pag nakita namin na nag-fly talaga itong upgrade itong modernization, mm. I'm sure our company will be there to support itong mga okay. mag-upgrade mag modernize ng jeep nila. Okay. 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 Ako may tanong. Okay, okay so napakaganda ng mga nakikwento natin di ba? short processing etc and ito pero ano ba ang pwedeng mangyari na ma ka naman ng financing ng SAFC Oo. ano medyo sabi mo Ano uh, ba nangyari no, na meron meron mga pagkakataon na ano talaga no na let's say yung borrower talaga ay ang number one consideration yung ano yung capacity talaga ng borrower na magbayad uh -huh. eh. Oo at saka kung sasabihin mo na may credit history sa inyo na baka hindi na nagbayad yes, oh, oh. Oh. or also we do conduct ano eh uh, credit checking with with other ano institutions old member na NFIS yung um as uh, Cmap yung mga ganon. so chine check din namin. ano so kung talagang perennial parang nagpa-pass diyan ba Oo. na oh, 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 okay. oh, oh negative na talaga, no. <laughs> okay. But sa amin, uh, kung talagang kaya pa namin na uh, matulungan, uh, tutulungan Oo, oh, oh. at so, kaya pa natin. At uh, talaga naman kasi may mga na yung mga dating panahon eh hinahirapan ke. Oh. Ha, eh, kung ikaw na may nakabangon ngayon yes. at makikita naman namin yon. Nag nagpalit ng panahon. Oo, oh, oh. oh, nagpalit na ng panahon. Okay. Nakabangon ka na. <laughs> oh. Iba o, na pa weather, pa weather lang. Oo, oh, yeah, oh. yun. <laughs> hindi, hindi, naman forever kang hirap eh. Nasa oh, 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 ba? Oo, baba. mo masipag ka. Eh. Kagaya namin ni Lindy. <laughs> <laughs> anyway, pero magandang ano yan kasi uh, kagaya ng sinabi mo, yung risk nga, minsan kanya-kanyang panahon, di ba? Mm -hmm. diba? And Tama. baka magbago. Kagaya ngayon, gumaganda na nga uh, even yung gobyerno natin, yung poverty situation, balita ko, di ba? Lumiliit na mm. from 20 plus percent naging 16 percent na lang ngayon. So maraming umaangat na sa Uh, na mm. magandang buhay dito. Ano, Oo, dati may mga borrowers kami. Uh, Aaprobahan mo lang. 30,000, 40,000 salary loan. Ngayon, pwede mo na siyang approvean. 150,000, 200, 200,000. Kasi nag-improve na rin siya sa buhay. Oh, oh, oh. Yung OFW dati na sumusweldo lang ng 30,000 a month, approvean mo ng 50, 60. Pwede mo na ngayon pa-approvean ng 100,000. Oh. Kung ang sweldo niya nasa 50,000, 60, 60,000. Parang gano'n. Talaga mo mukhang oh. gumaganda talaga panahon natin at lalo-lalo na gumaganda negosyo. Na para merong mga, alam mo, ang negosyo talaga, eh hindi mabubuhay kung wala talagang magandang financing, okay. in, you know, backing dyan. Hmm. Na medyo nakikita ko nga ang non-traditional way, kagaya dyan sa inyo, hindi nyo re-require ang collateral masyado. Okay. Oo, hmm. uh, kung business loans yan, uh, meron kami mga collateral rin. pero mas marami nga yung ano eh marami din na applications na walang collateral oh, so, personal based Oo, mga, I have a question <laughs> should i be worried about the zero down payment ads <laughs> oh maganda yan kasi <laughs> tama what's more advisable low down payment but big monthly or the other way around oh, oh. Sa isang ano no sa sa pananaw ng isang financing institution mm -hmm. syempre kung may taya yung isang borrower, kung yung isang applicant, mas gusto namin yon. Yes. Uh -oh. And uh, historically din, uh, kung mataas mo aaprubahan ang ang papautang mo, let's say sa car loan yan, uh, 1 million, inaprubahan mo ng 900,000, 10% lang yung down payment niya. More often than that, pagka nagka-problema yung borrower natin or yung applicant, Madali niyang bitawan na yung sasakyan eh. Kasi kasi kaunti lang naman yung taya niya. Oo. So samantala compared na nag-down siya ng 25%, pag binitawan niya yung sasakyan medyo masakit na yung 25% sa kanya. Yes. Ano, malaking amount 'yon eh. So So in other words, talaga mas pabor kayo na mayroong bigger down payment. No? Yes, so uh, at yung pero kami nagugulat eh. Meron nga mga brand yung ngayon. Zero oh, oh, zero, zero down maybe. Oh. So... Wala yan. Isn't that so oh. tricky? Parang... Nagugulat no, no, ka naman sa monthly, no? O baka parang oh. ano yan? Parang catch lang to... Oh, to get the attention of the... Some kasi are just consumer. so desperate. Yes. Siguro. Correct. I think yun yung yun yung point ng question mo Lin, ba? kung as a consumer, pag tinignan mo yun, parang uy, okay ito, di ba? But what what are the catch? Ano yung catch doon? Sa... Attractive 'yon pag nakita mo sa una. Correct. Oh, oh. Pag nagma-monthly ka na, hindi na attractive. So, yeah, so that is the yun yung wariness doon, di ba? Yun yung wariness doon because yung yung monthly mo pagkabinigyan ka ng ano, tas iko convince ka no, kaya mo 'yan, kaya mo 'yan. Tapos yung pala pag nagro-roll na hirap Oo, ka oh, mahirap na. Mahirap yun. Ano? Correct. Okay. Ito okay. naman. Oo, oh, sige. Mer Ito. Pero meron oh. akong ano, gusto pick ihabol. Pick, <laughs> pick, <laughs> pick. <laughs> okay. So, yan. Nakalaman natin. No? Sana mas maganda ang down payment before, you know, yung makabili ka. Yeah. But uh, how about naman pagka uh, medyo uh, yan, bagong kotse mm -hmm. no? ang bibilin mo? Yan ba okay rin sa inyo na mas walang down payment na? Okay. Uh, sa sa I eh, talaga may required namin ng at least 20% down payment okay. eh, okay. kung brand new yan, ano. Okay. At least magre-require talaga. It's even sa second-hand purchase. Okay. Nagre-require kami ng ano, ng ng down payment. Down payment. Oh. May mga pagkakataon na ni mo tapos uh, minsan medyo nahirap pa magbayad. Mm -mm. Kung pupunta sila sa amin at makipag-usap, pwede din namin ano, habaan pa yung terms. Oh, ano. Minsan may okay. mga pagkakataon ganun eh. Okay. okay. Uh, okay. namin yung loan para ano uh, ang list na gusto na ang the last na gusto namin gawin eh yung hilahin yung sasakyan mo. Oh, no? oh Ayaw namin 'yon, oh. No? Ayaw namin kasi okay. more than a solution, magiging sakit pa na ulo namin 'yon, okay. maintain namin hanggang ibebenta pa namin. Okay right. warehouse book pa. So samantalang pag-usapan na lang natin, mm -hmm. ano ba? Kung ano yung kaya mong bayaran uh -huh. at uh, ma afford din naman namin yung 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 babayaran mo. Ah, uh, pwede natin i-work out lagi. Okay. Oh, there okay. Uh, you go. go. Okay. <laughs> <laughs> and how do I know naman, Joel, if I'm paying for quality quality cars, yeah. is it worth it to get a unit even if it's medyo cheap? Uh -huh. Quality car. Oh, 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 cheap, oh, quality, quality pa cheap. second hand. de parang ganon. Oh, or more affordable. Kami naman Oh, ah, oh, oh. <laughs> Buyer. Oo. Oh. depende kung ano yung gusto ng buyer. Ano. Okay. But there are instances also na ina-advise namin. Mm. Oh, kasi siyempre may experience na kami. Oh, oh, ma'am, ma ganito na lang mas maganda. Oh, okay. So, sabihin mo na brand A versus brand B oh, meron oh. na rin experience. Also, kung oh. minsan, kasi minsan may pandown eh. Uh -huh. Pero pag ina-analyze namin, baka mahirapan ito monthly. Okay. So, magsasuggest kami, ma'am, baka sa tingin namin, mahirapan kayo monthly or sir, ah, okay. uh, pwede itong gawin natin. So, oh, yung financing package ma-advise nyo rin. Kung saan magiging convenient sa customers namin. <laughs> Oo. Oh. Ayaw namin yung pautangin. Oh, okay. Tapos, Bahala kang magbayad. Oh, oh, Kailangan na uh, aalalayan namin and we ensure na pag umutang ka ngayon, ang gusto namin matapos mo talaga yung bayad. Katulad yung gusto pang pangarap yun ng iba. Pangarap natin yun eh. So ayaw naman namin na uh, yung pangarap niya sa umpisa lang. Pagdating sa huli, mawawala din. No? Gusto natin tuloy-tuloy yun. Okay. Uh -huh. And uh, last question, meron ba kayong housing loan? Meron ba ganyan? no? Oh? Meron, Mike. Oo, oo meron, meron din kayo. kami. Meron kami tinatawag na real estate loan okay. ano no. Usually, ah, uh, ginagamit yan house renovation. Oh, yes. Oo, yes. Improvements na. Improvements oo. Uh, oo, meron uh, naman. Uh, kasi <laughs> oh. Ibig sabihin nyo, Aming so, gano'n. Okay, <laughs> okay, sige. Okay. So, Jen, eh, Joel, last word. No? Yeah. Ah, oo. Una-una, uh, maraming maraming salamat kay Mike, kay Lindy, at kay Raymond. Oh, Ano? Also, sa mga sa prospective customers namin, ano? uh, you can visit one of our offices ano? or you can go directly to our website, right. Yes. www.safc.com.ph. Uh -huh. Okay, Uh, sa cell phone number, yes. you can just text us at 0917-849-0754. Okay. Game oh, game. At may sasagot dyan. Uh Oo. -oh. Oh, Ayan. Yeah. Or Oo, tanong oh. Uh, niyo rin kami. <laughs> We also <laughs> have a Facebook, <laughs> Facebook page. Pwede niyo kami puntahan sa Facebook page namin, oh, yes. ano, South Asian Link Finance Corporation. Uh. Oh, yes. Oh, okay. yeah. Thank you, Joel. Oy, maraming, okay. salamat. maraming salamat. Maraming salamat. And Merry Christmas. Oh, okay. Christmas. Oh, okay. Ilang araw na lang. Ano? Four days to go. Oh, okay. yes. so, four days to go. Merry okay. Christmas to all. Merry Christmas. Maraming salamat. And God bless. God bless. God bless. Okay, thank thank you. you. So, Thank you. So, pa pag-uusapan ulit sa pagbabalik ng Turbo Time. Okay. Merry Christmas. Okay, alis. <laughs> Potenciano here At dito na naman tayo Sa Blow Baguettes Letter G na tayo Yan naman ay eh para sa Fuel actually Ng ating sasakyan Siyempre alam na natin Kung gasoline o diesel yan Pero dapat malaman rin natin Anong tamang fuel Na dapat natin ilagay. Pero bago niyan Bigyan ka namin ng mga counting tips Ang first tip Na meron tayo Pag pumasok ka sa loob Ng uh, iyong kotse Ay tingnan mo yung gas gauge mo Okay, yan makikita mo Meron ka ditong uh, itsura ng pump Fuel pump at may arong ganon. Pag meron yung araw doon, nandyan ang iyong filler cap sa left side ng ating vehikulo. Dito, tingnan natin sa ating owner's manual kung nasa naman paano buksan ang ating filler cap, fuel filler cap. At dito, sa poche natin ay dito yan. Prefresh mo ganon para bumukas ang fuel filler cap. So, ang susunod na tip natin, pag nabuksan niyo yung filler cap, makikita mo kung madumi ang pillar area at yan ay eh, kailangan natin i-maintain na malinis. Yan is para siguraduhin natin na walang dumi makakapasok pag naglalagay tayo ng gasolina. Okay, yan, kita ko malinis na. So pag pumunta ka sa gas station, make sure unang-una tingnan niyo may tinatawag na white fuels at saka yung mga branded fuels. And dito malaki nang diperensya, okay? Sasabihin niyo na malaki mura ng ating mga white fuels, minsan as much as 4, 5 pesos or even up sa ano, sa presyo pero alam natin na may mga counting din natin alam mo standards na nandiyan, no? So let's make sure na tayo sa mga branded gas stations para sigurado tayo kung anong makukuha natin ng fuel. So, isang tanong sa amin parate, Mike, ano ba magandang tip? Punong-puno ba? Or nasa baba? Ano ba ang tama? Well, kami dito sa racing, basically, ang aming recommendation is uh, the lighter you can go, the better. No? Mas less weight dinadala ang ng vehicle. Pero siyempre, pag malayo ang biyahe, full tank mo na hanggang dulo. Okay, ang isa pang tip natin, ano bang tamang fuel? Hindi, alam na natin diesel. Meron tayong dalawang klasing fuel usually para sa diesel dun sa mga magaganda stasyon. At dyan, malalaman natin kung unang-una, -una, siguro kung ano kaya ng ating bulsa, yun ang kunin natin. May, kung meron ka mas mataas na fuel, kaya mo naman bilhin, kunin mo na yon dahil alam natin na yun will have more additives, will be basically have, uh, make your engine Uh, more powerful, and at the same time, try to make it, you know, maybe save a little sa fuel dahil mas may power at maging consensus ka naman na mag-back off ka naman sa throttle pedal. And that will give you better fuel economy. Okay, mga bagong kotse rin ngayon, mayroon na yung fuel pump na nasa loob ng tangke eh. At yan, eh, alam mo naman, kailangan niya ng parang uh, fuel natin na meron siyang sinipsip-sip. At the same time, yun na nagpapalamig ng fuel pump. So, wag natin sasagarin ng ating fuel na bumaba pa, mag-yellow light, at medyo mahihirapan na yung masisira na yung fuel pump pag parati natin ginagawa. Okay, so ayan ang ating letter G para sa fuel, gasoline or diesel. And balik na naman tayo next week para naman sa letter E. Okay, blow baguettes! gagawin nyo parate before a long trip. Okay, magandang gabi po. Four days to Christmas. Ito po si Raymond Tribdino at isang mapagpalayang pagpugay <laughs> sa kapanganakan ng Panginoong Kristo. Merry Christmas po sa lahat. So today we discuss dito sa ating Mobility Tech, Gasoline and Diesel Fuels. Para po patuloy yung discussion ni Mike galing dun sa ating Quick Fix segment na pinag-usapan niya yung G or yung Gas. gas. Mm -hmm. Yan. So yung uh, pinag-usapan ni Mike yung G or Gas ng blow baguettes kung paano ang tama uh, way sa pag-maintain at pagpili ng ating fuels mm -hmm. uh, para sa inyong sasakyan. Mm -hmm. Ngayon po, pasadaan po natin ang technology sa likod ng mga fuels. Mm -hmm. So <clears throat> maraming, ano marami tayong naienkwentro na, or ang paraan lang na naienkwentro natin ng fuel ay pag nakikita natin sa gas sa pump. Sa gasolinahan. Ayan, oh. Sa gasolinahan lang. <laughs> so nakikita natin ang diesel at gasoline Ah, uh, ito po ay parehong nanggagaling sa crude oil. Ang tawag doon sa isa ay diesel or yung crude oil na diesel ang tawag doon ay petro diesel. Um, uh, dito rin nanggaling yung salitang crudo, Mike. Mm -hmm. Bakit tinatawag na yung gasolina, gasolina at yung diesel crudo, crudo. which is wrong, but diyan nanggaling yan. Crude oil uh, lahat. Crude mm -hmm. oil lahat diyan nanggaling. Ah, uh, yung yung word itself na ginagamit ng Pilipino para sa diesel ay ano crude oil Krudo. which is which is malinga. <laughs> uh, So naman ang gasoline naman ay nanggagaling exclusively sa crude oil pero ang diesel hindi lang sa crude oil. Maaring manggaling 'yan sa uh, sa ano vegetable based oils. Uh, Naimbento ng isang German na si Rudolf Diesel yung diesel engine at nalaman niya na iba-ibang sources pwede. Uh, vegetable oil sulad ng soybean oil, coconut oil Um, uh, uh, peanut oil pwedeng gamitin para sa fuel ang tawag dyan bio, biodiesel, biodiesel pati animal fat mm -mm. pwede dyan tapos may mga kumpanya na nagongolekta ng used cooking oil mm -mm. mula sa mga fast food places yes. mm -mm. o oh, tapos kaya minsan makakaamoy ka ng kotse parang amoy chicken ah <laughs> di ba? <laughs> kasi ginamit used oil uh -huh. Totoo yan walang walang biro yan oh, used cooking oil used cooking oil so ang, ang dahilan diyan is because diesel ay nagagamit lang sa isang compression ignition engine. Yeah. So, kailangan mo na mag-compress ng air, yeah. tapos ipapasok yung fuel para magkaroon ng ignition. Uh -oh. Walang spark plug. Walang spark ba. plug. Uh -oh. Tama, yep. Mike. Mm -mm. Walang spark plug. So, yan Mike, na, Mike, na-mention mo na ang major difference ng gasoline at saka ng diesel, yun yung question engine. natin, so, uh -oh. ay ang ignition. Tama. So, mm -hmm. ang, ang diesel, uh, gumagamit lang ng highly compressed air. Yes. At yung heat ng compression para mag-generate uh -uh. ng combustion. Oo. Uh -uh. So, bukod ron, yung mga, ang diesel at saka gasoline na fuel lang ng internal combustion engines. Mm -mm. So, bukod ron sa uh, gasoline or diesel, meron pang iba. LPG, mm -mm. CNG, uh -huh. yeah. di ba? At saka mga fuel cells uh -huh. and so on. So, in a gasoline engine, air and fuel is mixed tapos nagkakaroon ng combustion. Tapos, uh, nag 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 nagkakaroon ng power yung engine. So, meron tayong ano diyan, meron tayong pinakitang diagram. Uh, pero sa diesel, because of the compression, sobrang heat yung na-generate, uh, di ba? So, yun yung question. Yun yung question natin sa mobility tech yung i, i discuss natin. Tama ba ay um anong gagawin mo? kapag uh, nag, nag or ano yung effect sa engine pag naghalo yung fuel na diesel at saka sa gasolina. Mm -hmm. na nasa gasolinahan ka nag-mistakenly oh, oh. mistaken oh, nalagyan. O, o, sana oh, yun eh. O, diba? oh, oh. Mistakenly oh, nalagyan. Oh. Mm -hmm. Okay. So, yung technical discussion yan has to do with percentages. Pag nagkaroon daw ng 1% of gasoline that contaminates diesel by volume pa. By volume, mm -hmm. by volume nag-i-increase yung ignition by 18 degrees. Oh, eh since hindi mo naman kailangan ng actual ignition sa diesel, so magkakaroon ng pre-ignition, which will result... Katok. Katok, mm -mm. di ba? Engine katok. damage. Oh. di ba? Yes, yes. Usually, <laughs> naging itim yung usok, di ba? Nagkakaroon ng problema mga injectors. Yes. Lalo na sa mga CRDI engines, maaaring magsimula yung problema sa fuel pump pa lang. Oh, oh kasi nag-change yung viscosity ng fuel. Ano ibig sabihin ng CRDI? CRDI is Common Rail Diesel Ignition. Yung mga makabagong sasakyan, tulad ng sasakyan ninyo, gumagamit oh, oh. ng CRDI because kailangan ma-manage yung emissions at saka mas maging ano, mas maging complete yung burn ng diesel fuel. Mas efficient. Mas oh. efficient. Kasi yung diesel, ano eh, uh, yun yung reklamo, di ba, nagiging mausok and so on. Oo, sa atin wala usok. Oo, yung sa inyo wala. Kasi nga, may CRDI, <laughs> di ba, na yun -ma uh, uh, uh. well. Mm -mm. Balik ta rin natin yung kwento. Uh, uh. Pa, paano naman kung yung gasolina, na mo like ng diesel. Uh -huh. Ganun din, tama, hindi <laughs> patay din. Patay. Also, by volume kasi. Yung gasoline, diesel is heavier than gasoline. So, usually, nagsasettle sa tank. Pag-feed mo dun sa loob ng engine, baliktad ang nangyayari. Yung, imbis na mag-ignite ka agad, delay yung ignition. So mm -hmm. nagkakaroon ng tinatawag na katok. Katok rin, pero, pero the other way around. The other way around. Other way around. Uh -huh. It also reduces mm -hmm. the overall octane number, the rated octane number or RON rating ng gasoline. Uh -huh. Yung RON rating is, an uh, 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 pinakamabiling explanation dyan po, pag sinindihan nyo ang apoy, pag mas mabilis suminde, mas mataas yung RON rating, yung octane number. So ang diesel will lower that octane number. Mm -hmm. oh. And it will result in yun nga yung katok, engine knocking, uh, magkakaroon ng slow performance, in some cases magkakaroon ng detonation. Now, yun, pero talo ko sa clips before you continue. Oh mas nga may magbabanggaan, uh -oh. mas sasabog ba yung diesel engine na <laughs> ang galing, or yung Ang galing na tanong, no? <laughs> Kasi pag nanonood tayo ng movies, oh, tumaob yung diesel truck, di ba? Tapos sumabog. Oh, oh. Hindi sumasabog, eh. Uh -oh. Kasi re Ay. kumuha ka ng phosphora tapos iba sa diesel fuel, hindi In yan uh, sumisindi. Eh. Oh, okay. It requires a certain so, kindling temperature. Oo. Oh, oh. Yung mga <laughs> movies, fake news. Research, oh. Research. Oh. Pag diesel engine, pero <laughs> pag gasoline engine, talagang sasabog. Oo, oh, poche sasabog. Talaga. Mas malaki yung possibility Pero so, alam mo Ang uh, isa rin dapat natin Masabi sa mga tao wale. Is that Basically ang diesel is a byproduct lang yes. ng gasoline correct. pag nagagawa ka ng yes. uh, gasoline NG uh, gasoline correct. fuel. Alam. So in other countries mas mahal ang diesel yes. Very no, true. kaysa sa gasoline correct. kasi nga byproduct limited ang amount. Correct. So hindi mas mahal talaga mag-produce ng gasoline correct. kaysa sa diesel. Pero That's bakit correct. mas mahal ang diesel okay. sa ibang countries? Sa ibang countries mas mahal ang diesel kahit byproduct siya kasi kailangan siyang i-process. Latanggalin oh, oh. yung sulfur, tatanggalin yung heavy minerals oh. at yung residue na naiiwan in the distillation so, process so kailangan pagandahin pa ang pagandahin diesel. pagandahin yung fuel oh. um i'm not saying that our diesel fuel in the philippines is bad kasi nag-improve na significantly oh. improved oh, from like 5 or 10 years yeah. ago yes. may mga may mga um diesel products natin ngayon na napakataas ng rating na magiging yes. allowable for use for the new Euro 6. Uh, yes, diba? 'yan ang tatanungin natin susunod. So, bakit may Euro 4 standard at Correct. saka Euro 6 naman na okay. lumalabas na ng fuel, yes. na gasoline? Ano Correct. naman difference dyan? Yung from Euro 4, yung mm -hmm. yung diesel rating or diesel numbers, yung emission numbers ng Euro 4 at saka Euro 6, malaki yung difference. Oh. So, ah, uh, yung sinusukat 'yan sa particles ppm mm -hmm. sinusukat yan sa sulfur content. Oh, oh. So ngayon yung Euro 6 almost zero yung sulfur content oh, oh. Eh. Kailangan yung sulfur kasi doon sa process of distilling the fuel. Okay, But, pero pang-diesel yan, Yes, pang-diesel. Oh, oh. O, tinatanggal. So the in the cracking process or distillation process. Oh, oh. Yan. Okay. Na babawasan niya. Okay. Wow, so, we can actually devote a whole oh, yeah. uh, yes, a yeah. show on, on this, okay. no, no. <laughs> oh, ang ating diesel, ang mga fuel. Oo no, nga, mad scientist. Uh Oo, -oh. lang. Uh -oh, lang natin yung, okay. ano, Mike. Uh -oh. Nang pag-usapan kasi natin to, anong gagawin mo kapag uh, nalagyan ng fuel? Oo, oh, oh, nagkamali. The best advice mm -hmm. of Mike Potenciano is do not touch your car. <laughs> <laughs> diba? Again, do uh -oh. not touch your car, huwag niyong start, huwag niyong itulak yeah. niyo to the uh, closest place and yeah, then maservice. demand for servicing yeah. para drain ang fuel. Yeah. Aga oh, okay. start, yung engine start. Oh, kasi masisira. Oh, pag even you just turn on the ignition, baka mag, magpunta yung Fuel because of the electric fuel oh, pump, yes. right? Wow. So just push it to the side or to the service area, have And it drain. drain it. Yeah, yan. Okay. yan po ang advice ni Mike Potenza. <laughs> At At Akin mad scientist sea <laughs> trips. O, <laughs> ako mad scientist, siya practical. <laughs> oh, marami ano you know, marami talaga tayo mga people na nagka-problema na dyan, no mm. Even race cars na nagkamali oh, na nagyan. Okay. No? So, hopefully, hindi na mangyayari yan. Okay, so, ayan. Okay. Again, so, napakaganda thanks, ng Mobility yes, Tech. Yes, thank God you. God. I always oh. enjoy Mobility Tech. Yes. So, magbabalik pa. Magbabalik. Amp turbo time. Okay. Kita-kita. <laughs> Babalik na naman po ang Turbo Time at dito na ang ating paboritong segment. Bakbakan time with Mike <laughs> and Lindy sa ating He Says, She Says portion ngayong gabi. Dapat nga bang magpadala? Magpadala. <laughs> sa zero down payment ads ang mga sasakyan. Okay. Nako, ito. Ikaw, Lindy. Alam ko, yan ang mga I... paborito mo yung pagbibili ng sasakyan. Ay, hindi naman. para naman hindi <laughs> na milyonary ako. Hindi. Noon, med medyo naano ako dyan. Nadadala ka doon? Oo. Oh, medyo oh, yung oh. wala pa ako sa motoring. Oh, oh. Wow. It As a regular citizen, yes. talagang... Oh, oh, oh. nakakaakit, di ba? I like that. Na talagang bumili oh, ng kotse. Oh, oh. that's oh, the best oh. thing. That's the way to my heart. Okay, so unang-una, kailangan ba ninyo ang kotse? At yan ba magsasabi sa inyo na pupunta ba kayo doon at magpapaakit dyan sa ad ng no down payment? Parang ako. Oo, oh, oh. so ikaw <laughs> sa Team 1 Lindy, okay ba sa inyo ang mayroong zero down payment? Um... Hindi. Hindi? Hindi oh, okay, okay sa akin. Oh, oh. Kasi talagang magugulat ka lang talaga sa monthly mo. Mm -hmm. Oo oh, nga. <laughs> Parang nga ako sa monthly ko na ngayon. Oo, oh, oh, <laughs> kasi tandaan nyo. Hindi naman, you know, sabi nga ng ibang tao, if it's for free, we cannot afford it. Okay? So yeah. Yeah. yan, Yeah, di ba sabi ni Papa sabihin, Ray noon, yes. my oh. stepdad, ako... I can't afford free. <laughs> so, ibig sabihin niyan, pag hindi kayo chinarge ng down payment whatsoever, di ba tataas ang inyong mga uh, monthly payments na kasama pa ang interest. Ang problema, ang interest is a percentage na base doon sa natitirang uh, amount na hindi nyo bayad. And every time na mawala kayong binigay na down payment, tataas lahat ng mga bayad ninyo because of yung interest payments. Mm. Di ba? So, agree ka rin? Uh -oh. na so, agree ako definitely na talagang ang zero down payment ay hindi na babagay para sa lahat. Lalo lalo na kung gusto nyo <laughs> na medyo uh, maging maganda ang inyong uh, yung monthly na mababayaran, mas mababa dahil alam natin, hindi natin alam kung mayroon tayong emergency na dadating sa buhay natin, na mayroong magkakasakit, mayroong mamamatay mayroong mga pangangailangan No sabihin mo na masunugan or anything and talagang yan ay makaka-apekto sa ating cash flow, buti na lang ang ating kaibigan na SAFC nandyan so pwede <laughs> makatulong sa personal loans or emergency loans in the future pero kailangan kung ano kaya natin ay magbigay tayo ng malaking down payment at para mas mababa na ating monthly. Oo, dapat magpakatotoo ang Oo. mga... So -ta tayo, eh, ano dito, agree, agree, tayo pareho. Okay, bigger down payment yes, and Small, uh, smaller <laughs> in- monthly interest. Okay, sige. Okay. So ayan, thank you again for tuning into Turbo Time. See you again next Saturday. Dito lang po sa 1PH Signal Channel 6. I'm Mike Potenciano. Hello, I'm and bye-bye. <laughs> I'm Lindy Pellicer. Yes. And bye-bye, I'm Raymond Trivino. <laughs> okay, so kami okay, ang, ang boses. boses na pinag-, pinag Ikakaisang Pilipinas. Bye-bye. Merry Christmas. Uy, Four, very days very Four days to go. go. Four days to go. Pasalubong lang eh. Christmas <laughs> time. Merry Christmas kayo. <laughs>